pananaw sa ating bansa. Youth versus experience. Cut! Laganap man ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mainit na balita, ang dala namin ay makatotohanang pagbabalita. SMNI, totoong boses ng bayan. Ang mga laganap man ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hindi maikakaila. DZAR 1026 kHz Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Sa buong Pilipinas, 6:32 ng umaga. Narito na ang programang magsisilbing gabay sa bawat sitwasyong iyong kakaharapin. Mga kaso, reklamo o problemang kailangang may payong legal. Alamin ang inyong mga karapatan na naaayon sa saligang batas. Pinoy Legal Minds. Libre ang konsultasyong legal dito. Sagot ka ni Kuya Mark Tolentino. Kaya tutok na Pinoy Legal Minds. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kababayan, buong Pilipinas. Umaga ho ngayon ng Sabado, August 7, 2021. Ito po ang ating programang Pinoy Legal Minds na tatalakay sa mga hindi isyong legal, isyong batas. At tuturuan tayo at mag-seminar tayo kaugnay dito sa mga karapatan nating mga Pilipino. At kasama natin ngayong umaga si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, good morning! Yeah, good morning kasamang MJ and sa lahat po ng mga followers natin, mga listeners po natin sa SMNI, TV, DCAR and sa lahat po ng mga social media pages po natin. Ito po yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, saan ka ba inabutan ng ECQ lockdown? Lockdown sa atin sa Metro Manila. I'm supposed to go to my province sa problema. Sa daming pasahero ngayon. So, I don't know kung kaya pa yung social distancing. That's why I have to nagstay muna tayo sa Manila, but maybe hopefully soon, maybe in few days from now, I need to go to the province kasi, to avoid yung mga sakit dito sa Manila ngayon. Magtatago tayo doon. Nandito yung maraming COVID variant sa Metro Manila. Tama. Kuya Mark, ang ating mga kababayan po ay nanonood at nakikinig via DZAR 1026 Sunshine Radio. Sila rin po ay may live stream, may access sa ating live stream sa SMNI News, sa DZAR, at sa mga social media pages po ninyo, Kuya Mark, at sa inyo pong YouTube account. Kaya sa ating mga kababayan, mag-text po kayo sa ating text line 0927-540-2241. Kung meron kayong tanong, kung meron din kayong mga tanong mamaya, pwede kayong tumawag. 801-9836-836-3875. At sa ating pong Facebook, sa description po, Kuya Mark, naroon po yung ating Zoom link. Isang click lang at makakasali sila directly sa ating usapan ngayong umaga. Ang ating pong paksa ngayon ay ang karapatan ng mga lolo't lola, mga senior citizen. Kaya unang tanong, Kuya Mark, sino-sino nga ba yung mga senior citizen at mga benefit nila sa ilalim ng senior citizen law? So this is very interesting topic lalo na sa mga lolo't lola natin. And very, very common yung word na senior citizen. Senior citizen na ako. Hindi na ako Filipino citizen. May dual citizen ako kasi Filipino citizen, same time senior citizen. So yun ang mga joke na sinasabi ng mga lolo't lola natin. But ang issue dito, sino ba ang makabenefit ng senior citizen law? Hindi lahat ng mga lolo't lola ang makabenefit. May tatlong requirement bago ka makabenefit ng mga senior citizens law. Una, you must be a Filipino citizen. Second, you must be a resident of the Philippines. Third, you must be at least 60 years of age. Ibig sabihin, kung nandito ka sa Pilipinas but you are a Japanese citizen, kahit na you are a resident sa Philippines, kahit na more than 60 years old ka na,
hindi mo ma-avail ang senior citizens law. Kasi ang senior citizens law, under the latest law right now, of course, may mga pending na mga proposals, na mga litigation sa legislations po natin. But under the current law, tatlo lang ang requirement. You must be a Filipino citizen, residente ng Pilipinas, at least 60 years of age. Ibig sabihin, kung Pilipino ka but you are resident in United States or doon ka sa UK, residente ka doon, hindi mo ma-avail ang senior citizens law kasi very clear ang batas. Filipino citizen, residente ka ng Pilipinas, at least you must be at least 60 years of age. Yung tatlong requirement, mandatory po yan kasamang MJ. Paano naman, Kuya Mark, yung mga dual citizen? Halimbawa, Filipino-American. Ay, yung mga dual citizen, yes, they can still avail. They can still avail the senior citizens benefit provided that they are resident of the Philippines for at least 6 months. Ibig sabihin, kung dual citizen ka, Filipino ka, tapos American citizen ka, but nandun ka sa Hong Kong, residente ka sa Hong Kong, you are not qualified, you cannot avail the benefits. Kasi very clear ang batas, you must be a resident of the Philippines. If you are a dual citizen, pwede rin, but at least residente ka ng Pilipinas for at least 6 months. Kuya Mark, alam mo, marami kasi ang senior citizens ngayon sa pinakahuling tala ng pamahalaan, nasa 10 million mahigit. Wow, ang dami pala. O, 2015 pa yan ha. Ano na ngayon? 2021 na. Kaya talagang marami sa ating mga lolo't lola ngayon ang talagang, lalo na may ECQ, kailangan ng ayuda. Kabilang sila doon sa mga persons with comorbidity dito sa COVID-19. Kaya naman, Kuya Mark, ano-ano ba yung mga benepisyo at mga pribilehiyo na ibinibigay sa mga senior citizen dito sa Pilipinas? Ilalim ng batas. Ang pinaka-common na benefits na ibibigay ng mga senior citizen ng ating batas, number one, of course, the discounts. Dami mga discounts. May mga 20% discounts, may 5% discount, which i-discuss natin later on. May mga tinatawag na financial assistance, may mga free medical services, may mga incentives, may mga tax exemptions. Yun ang mga privileges na binibigay ng batas natin sa mga senior citizen. But ang pinaka-interesado ang lahat, itong mga discounts, which pag-usapan natin later on. Ano yung mga discounts na ma-avail ng mga senior citizens? Kasi alam mo naman, Kuya Mark, lalo na sa gamot. Sa gamot, di ba, kailangan yan. Sa mga pangunahing bilihin, sa mga grocery, kailangan yan. Nagbibigay sa pagkain, di ba? Pag kumakain, gamitin lang yung senior citizen ID, automatic meron ka ng discount sa batas. Pero paano yan, Kuya Mark, pag mga ganon na mga sitwasyon na kailangan ng discount pero hindi i-honor? Paano yon? Kung hindi i-honor ang discount, if you know the law, may criminal liability ang owner. But of course, kung iabusuhin mo pa rin yung senior citizens benefits, ikaw na isang senior citizen, you also have criminal liability up to 6 months imprisonment plus 100,000 fine. So, ibig sabihin, kailangan sundin talaga natin ang batas. Hindi pwede na abusuhin natin ang batas kasi this is purely for the benefit ng ating mga lolo't lola. So, kung hindi mo i-avail, hindi ka bibigyan ng benefits, may criminal liability. Ikaw naman ang lola, ikaw naman si lolo, si lola, inabuso mo yung benefits na yan, kahit ikaw lang ang maka-benefits, ibibigay mo sa mga apo mo, sa mga kaibigan mo, hindi pwede yan. Kung i-insist mo yan, you also have a criminal liability pag inabuso mo yung pribilehiyo mo sa senior citizens law. Para po sa ating mga kababayan, maaari po kayong mag-comment sa ating Facebook, sa SMNI News at sa DZR 1026 at sa Facebook page din po ni Kuya Mark Tolentino at sa ating text line 0927-540-2241. Meron po tayong available Zoom link mga kapartners sa ating pong description sa ating Facebook account. Kuya Mark, ano-ano ba itong halimbawa ng mga discount at mga exemption ng mga senior citizen?
Ang mga discounts, okay, ito yung pinaka-interesado ang mga lolo't lola natin. Number one discount, 20% discount sa goods and services. Kasi goods and services, yung mga, for example, sa hotel, sa mga pagkain, mga ganon. 20% discount sila sa goods and services. May tinatawag din silang 5% discount sa commodities, mga necessities and prime commodities. 5% discount. Sa mga utilities naman, for example, sa electric billing, sa water billing, may 5% discount din sila. So ito yung mga pinaka-common na mga discounts, okay? But don't forget, ano ba may example itong mga goods and services? Itong goods and services, number one, yung mga medicine. Okay, 20% discount sa medicine. Number two, sa mga professional fees ng mga doctors, mga dentists, professional fees, 20% discount sila. Sa mga medical services and dental services, may 20% discount din sila. Transportation. Pag land transportation, when you say land transportation, like for example, sa MRT, taxi, yung tinatawag na jeepney, mga ganon. Sa train po natin, sa mga bus natin, 20% discount. Land transportation. Sa air transportation naman, domestic transportation, 20% discount sila. So yun sa mga land sa transportation. May tinatawag din sila sa mga hotels. Sa mga hotels, sa mga restaurant, 20% discount sila. Sa mga sinihan, okay, of course, may mga LGUs na bibigay ng libre, but may minimum na discount ang mga senior citizen. Itong tinatawag na 20% discount sa mga sinihan, sa mga concerts, mga ganon. And same time, sa mga burial services nila. So pag may namatay na senior citizen, 20% discount din sila. Oh, ganun pa. Marami pala ang discount, Kuya Mark, na maaaring ma-avail ng ating mga senior citizen. Pero Kuya Mark, Tama. anong gagawin ni senior citizen, ni lolo at lolo, para ma-enjoy niya yung senior citizens discount? Ano bang kailangan niyang patunayan? Para ma-enjoy nila ang senior citizen discount, number one, kailangan sila mag-present ng proof. Kailangan mag-present sila ng proof na sila ay isang senior citizen, sila ay Filipino citizen, number two, residente ng Pilipinas, number three, at least 60 years of age. Hindi ibig sabihin na mukhang matanda ka na, pwede ka na mag-avail ng senior citizens law. Kailangan kasi i-prove mo na you are a senior citizen kahit na mukhang bata ka, but yung totoong age mo is 60 years old, na Filipino citizen ka, and residente ng Pilipinas, you can avail the senior citizens law. So, one of the requirements, kailangan i-present mo yung OSCA na ID mo, yung Office of the Senior Citizen Affairs ID, pwede yan. Kung assuming naiwan mo yung ID na yan, any government-issued ID, particularly mas maganda, passport, to prove that residente ka ng Pilipinas, and any other ID na may address ka na nakalagay doon na to prove na residente ka ng Pilipinas, Pilipino ka, and at least 60 years of age ka. So nakalagay yung birthday mo, nakalagay ang address mo, and of course, you must be a Filipino citizen. Yun ang mga proof na to avail the senior citizens law. Hindi pwede na kung mukha ka lang matanda, mag-avail ka na ng senior citizens law, or kahit mga bata, mag-avail ng senior citizens law to prove na you are yung tatlong requirement na sinabi ng batas na comply mo. So, the best requirement is the OSCA ID or any government-issued ID. Pero Kuya Mark, paano ko ang senior citizen, si lolo, si lola, hindi makalakad? May enjoy pa rin ba niya yung discount kung bawa si Apo yung inutusan niyang bumili ng gamot o pagkain? Paano po yun, Kuya Mark? Kung si Apo, yung Apo niyang utusan na bibili ng gamot, okay? Pag medicine and groceries, yes, maka-avail sila ng senior citizen discount. Kahit na si Apo ang pupunta sa butika, bibili ng gamot, or pupunta sa grocery, bibili ng pagkain, yes, ma-avail niya yung senior citizens discount. But yung pagkain, okay, yung groceries lang and medicine, pwede. But yung pagkain, kailangan talaga si lolo at lola ang bibili. Okay, pagkain, okay? One of the requirement kasi, yung mga pagkain, pag senior citizens kasi, ang benefits ng senior citizen, it should be exclusive and personal sa kanya. Oh. When say exclusive and personal sa kanya, for example, si lolo, pupunta sa restaurant, nagdala ng mga kaibigan, o anong tawag doon. Yan, nagdala si lolo. Marami siyang dinala sa restaurant. Siya nagbabayad. Ang tanong dyan, magkano ba ang senior citizens benefits na ibibigay ng restaurant? Sabi ng batas, the senior citizens benefits is only for the personal and exclusive use of the senior citizen. Ibig sabihin, yung kinakain lang ni lolo, ang may 20% discount. Yung mga pagkain na sinama niya, kung hindi pa sila senior citizen,
hindi nila pwedeng ma-avail ang senior citizen discount kahit na si lolo ang nagbayad sa billing sa restaurant. Kasi sabi ng batas, only for the personal and exclusive enjoyment ng mga senior citizens natin ang mga benefits ng senior citizen. Kahit na siya ang nagbabayad, si senior citizen ang nagbabayad, basta hindi naman siya ang kumakain, ang senior citizen discount can only be availed, only limited sa personal and exclusive benefits ng isang senior citizen. Kasi usually, Kuya Mark, pag kumakain, limbawa, pag bayaran na, isinasama dun sa pera yung pambayad, yung ID ni Lolo tsaka ni Lola. At sasabihin na, tama. senior, bawasan mo yan kasi may senior sa pamilya . So, hindi pala yun Tama. pwede. Di, pwede yan, but only limited sa kinakain ni senior citizen. For example, 5 sila, kumakain, 5. Tapos, ang billing sa restaurant, 1,000. So, ibig sabihin, ang 1,000, i-divide mo ng 5, so magkano? That's 200 pesos. So, yung 200 pesos lang, ang may 20% discount. Hindi yung buong billing. Hindi yung buong billing kasi, ang sabi ng batas, only for the personal and exclusive use ng senior citizen. Like for example, si Lolo bumili ng lechon manok. That's very basic yan. Lechon manok. Bumili si Lolo ng lechon manok. Is the lechon manok subject to 20% discount? No. Only yung hiwa na kaya niyang kainin ang may senior citizen discount. Hindi yung buong manok. For example, cake. Cake. May birthday cake. Bibili si Lolo sa isang magaling na bakery dito sa Manila. Bumili siya na yung masarap na bakery dito sa Manila. Cake. Is the cake subject to 20% discount? Yes. But only yung isang slice lang. Yung isang slice na kayang kainin ni Lolo. Based sa consumption. Based sa consumption, personal, exclusive consumption lang ni Lolo at Lola ang may 20% discount. Ganun. Okay, kayo Bawal. Ganyan kasi style Kuya Mark di ba? Pag kumakain, nagbabayaran na, andyan si Lolo Lola. Oy, Lo, pahiram ng ID muna at babayaran natin tong billing natin para tama. meron tayong discount. Bawal pala yan. Hindi pala tama yung ginagawa, Kuya Mark. Actually, hindi naman bawal. Ang bawal kung lahat 20%. Ang sabi ng batas, limited lang yung 20% discount sa kinakain ni Lolo at ni Lola. So, i-divide natin lahat, tapos kung ilang tao, kung for example, sabi ko nga, 1,000 ang billing, 5 silang bumibili, o kumakain, so yung 200 pesos lang na consumption ni Lolo ang may 20% discount. Malaki din yun, Kuya Mark, kung ikaw ang may-ari ng resto, tsaka, for example, ang daming kinain, isang buong pamilya dinala, tapos nagbayad, ginamitan lang ng senior ID, medyo lugi rin siguro, Kuya Mark, yung negosyo, no? Maganda kasi ng mga lolo at lola, aside sa senior citizens benefit, mayroon din silang exempted din sila sa VAT. So, hindi sila walang VAT, tapos may 20% discount pa sila. Yung VAT, yan ba yung 5% discount? Yung VAT is the value-added tax. Di ba? Kung bibili ka sa isang mga restaurant, di ba, nakalagay sa resibo, value-added tax. Di ba? Pag senior citizen, wala ng VAT yan. Walang buwis. So, walang buwis. With respect sa value-added tax. Kuya Mark, paano naman may enjoy ng mga senior itong 5% discount? Bukod doon sa 20% discount na napag-usapan natin kanina. Ang 20% discount, for example, pagkain. Okay? Ang 20% discount is limited only sa mga pagkain na luto na galing restaurant. Luto na, galing restaurant yun. Pero yung 5% discount sa mga grocery yan, yung mga hilaw pa, lulutuin pa lang. Yung baboy, baka, gulay, aside doon sa mga cooking oil, mga ingredients, mga asin, suka, mga ganyan. Kahit pang ligo ni Lolo, ni Lola, shampoo niya, pang toothpaste niya, kasama yung pagkain sa asin, gano'n, everything. Yung mga consumption ng ni Lolo, as what I've said, hindi yung grocery ng buong pamilya ang may 5% discount. Only with respect sa mga enough na kayang kainin ni Lolo at ni Lola. Yun ang tinatawag na for personal and exclusive consumption ni Lolo at ni Lola. Then second, yung 5% discount is only limited only sa commodities and prime necessities like mga grocery items, mga ganon. But as what I've said, hindi 5% discount sa lahat na binibili. Kung hindi limited lang sa mga consumption ng isang tao, particularly ni Lolo o ni Lola. So malinaw Pag 20% luto na yon, mga resto, pagkain. Pag 5% naman yung
Mga hilaw. Mga hilaw, mga raw materials. Mga grocery items. Grocery particularly items. grocery items. So kayo ito na yung dapat pala nating malaman, Kuya Mark. Kuya Mark, yung vitamins and minerals ni Lolo't Lola, subject ba yun sa 20% discount? Hindi naman to pagkain luto. Yung mga vitamins and minerals, subject yan sa 20% discount. Or may requirement. Number 1, it should be prescribed by the doctor. Number 2, prescribed by the doctor for prevention, diagnostic, and treatment sa isang sasakit ni Lolo. Okay? So, hindi yung mga vitamins dyan na pampaputi, vitamins dyan na pampabata, hindi yun ang ibig sabihin. Walang 20% discount yan. Kasi ang word na ginamit ng batas, yung 20% discount is only limited pag prescribed by the doctor. Second, that medicine or that vitamin or mineral is for prevention, treatment, and diagnosis ng illness ni Lolo o ni Lola. So, ibig sabihin, may mga lolo't lola dyan na bumili ng mga vitamins na pampaputi, pampabata, Correct. mga ganon. So, hindi yan, kung hindi prescribed by the doctor and hindi siya for the prevention ng isang sakit, hindi siya subject to 20% discount as a rule sa batas. But of course, yung mga butika natin, minsan nagbibigay yan ng senior citizen discount sa mga vitamins and minerals kahit na pampaputi yan o ano yan, discretion nila yan. But sa batas, sabi ng batas, mandatory ang mga butika or mga stores na magbibigay ng 20% discount provided that may prescription sa doktor, provided that it is for the prevention, diagnosis, and treatment ng isang sakit. May mga tindahan tayo dito sa Metro Manila MJ na mga nagbebenta ng mga vitamins, mga minerals, vitamins, pang food supplements. Hindi ibig sabihin na ganun, may 20% discount na. Kailangan talaga ng prescription ng doktor to avail the 20% discount na maging mandatory ng mga butika at mga tindahan. But of course, at their discretion or option sa kanila, pwede naman sila magbibigay ng 20% discount. Nasa may-ari yun, sa mga nagbabantay. Kung ano yung kanilang pasya. Kung gusto Tama. mag-avail ni Lolo at ni Lola. Kuya Mark, paano naman pag food supplement? Hindi lang po vitamins, minerals ang binibili ni Lolo at Lola. May mga food supplement din. May 20% din ba ito, Kuya Mark? Yung food supplement, walang 20% discount kahit na may prescription ng doktor. Iba kasi yung vitamina, I can explain that's a medical term. Iba ang vitamina, iba ang minerals, iba yung tinatawag na food supplement. Makita mo naman yan sa mga bote ng mga vitamins na yan eh. Nakalagay doon vitamins. So vitamins yan, may nakalagay din minerals, may nakalagay din food supplement. Pag food supplement yan, kahit na prescribed by the doctor, hindi, as a general rule, hindi yan subject to 20% discount. But what I've said, pwedeng option ng butika na magbibigay ng 20% discount but hindi mandatory yan ng batas. Para po sa inyong mga tanong, mga kapartners na nanonood sa ating live stream at nakikinig ngayon, meron tayong text line 0927-540-2241, 0927-540-2241. Meron din tayong live stream sa Facebook, SMNI News at ang DZAR 1026 at sa Facebook account ni Kuya Mark Tolentino at sa kanya pong YouTube account. Kuya Mark, marami na nagtatanong sa ating YouTube, Facebook line. Lalo pat yung mga discount daw, Kuya Mark, ay hindi raw napagbibigyan. Si Lolo at Lola raw, medyo mainit ang ulo. Ano raw po yung diskarte niyan, Kuya Mark? Kung, for example, as what I've said, kung hindi nagbibigay ng benefit ang mga tindahan, wherein that is mandatory on their part, pwede mong i-report yan. That is criminal in nature. In fact, you can go to the police, you can go to the NBI to file criminal case or directly to the office of the city prosecutor to file criminal case against the owner ng tindahan na yan kasi that is criminal in nature. In fact, as what I've said, kung na-violate yung senior citizens law ng mga tindahan, pwede makulong ang may-ari ng hanggang 2 to 6 years imprisonment plus 100,000 penalty fine. First offense, second offense, up to 200,000 fine plus the same kulong. So yun ang mga consequence pag hindi na-avail ni Lolo at Lola ang mga benefits. But as what I've said, kung may benefits na binibigay ng senior citizens law, may mga Lolo at Lola din na inaabuso naman itong mga benefits na to. Like for example, bumili ng pagkain, pumipila sa isang tindahan, bumili ng isang Chicken Joy. Pila lang, isa, kasi
may 20% discount kasi siya ang kakain. Pagkatapos ang pumila, ibibigay niya sa apo niya. Pila na naman siya, another 20% discount. May Pila na modus. naman siya. Ibig sabihin, inaabuso niya ang senior citizens law. Yan, pwede siya makulong up to 6 months imprisonment plus 100,000 penalty. Lola, warning ha. Ha? Bawal, lolo, lola. Basta as I've said, itong senior citizens benefit is only for the personal and exclusive consumption and benefits ng mga lolo't lola. Hindi sa kanyang apo, hindi sa kanyang kaibigan, hindi sa kanyang kamag-anak, basta hindi senior citizen. So kung pumipila si lolo, pila siya diyan sa may isang kainan, restaurant, fast food chain, bumili siya. Kailangan siya lang kakain doon. Kung bibili siya, tapos ibibigay niya sa kaibigan niya, tapos pumila naman siya, ibibigay naman niya sa isang kaibigan niya, pagkaabuso naman yan sa senior citizens law. In that case, pwede din siya makulong up to 6 months plus 100,000 penalty fine. Aba, so dalawa pala ang tama niyan, Kuya Mark. May tama ang ano diyan, ang may-ari at saka si lolo si lola naman kung mag-aabuso, tatamaan din siya ng batas. Patatamaan siya. So, kailangan natin i-remind sa mga lolo't lola natin na yung senior citizens benefit exclusive for his or her personal consumption lang. So, hindi personal consumption ng kanyang kaibigan. Hindi pwede sabihin niya yan na, ako naman ang nagbabayad eh. Hindi pwede sabihin yan. Na ako naman, galing sa pera ko yan, galing sa pension ko yan, ako nagbabayad. So, kailangan may 20% discount. Hindi. Ang 20% discount, very clear ang batas, is only for the personal and exclusive consumption ni lolo at ni lola. Despite na siya pa ang nagbabayad, kung hindi naman siya ang kakain, hindi subject to 20% discount. Alright. 6:57 ng umaga, Kuya Mark. Mamaya, pag-uusapan natin yung mga credit card, cash discounts sa mga lolo't lola natin at iba pang mga tanong ng ating mga kababayan dito sa ating Facebook page, sa inyo pong YouTube account at sa ating pong text line. At magbabalik po ang Pinoy Legal Minds. Yon. Dinig na sa buong mundo ang mga balita sa bansa sa pamamagitan ng online platform ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Laganap man ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hinding-hindi may kakailang. Piliin kung saan naroroon ang totoo. Huwag ang walang basihan at may pinapaboran. Alamin ang tunay na pangyayari. Habang kami maghahatid sa inyo, hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mainit na balita, ang dala namin ay makatotohanang pagbabalita. SMNI, totoong boses ng bayan. Patas na pagbabalita, tamang impormasyon, serbisyo publiko at pagmamahal sa kalikasan. Ito ang Sunshine Radio. Sunshine Radio 1026 Manila. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Balik po tayo sa ating programang Pinoy Legal Minds. Kasama po ang ating Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, naku, ang dami ng mga tanong dito sa ating text line at sa ating Facebook line. Pero dito muna tayo, Kuya Mark, sa ating pong isa sa mga paksa, yung sa ating senior citizen law. Yung senior citizen discounts ba, Kuya Mark, ay applicable ba sa cash? Paano kung magbabayad ng credit card? Babawasan ba yun, Kuya Mark? Kahit cash man yan or credit card man yan, pwedeng mag-avail ng 20% discount. Provided, okay, requirement na, provided that it is for the personal consumption ng isang senior citizen. Like for example, kahit na sino ang nagbabayad, basta yung kinakain kay senior citizen yan, may 20% discount yan. So, cash man yan, credit card man yan, so ma-avail ni lolo't lola ang senior citizen discount, but only limited sa kanyang kinakain. Oh, exclusively for his Exclusive and lang her sa benefit. kanyang kinakain, despite pa na siya ang nagbabayad, siya ang nililibre sa mga kaibigan niya, mga kamag-anak niya, kung sino may yung binabayaran niya dyan,
yung 20% discount is only limited sa kanya lang, yung kanyang kinakain. Kuya Mark, pandemya ngayon, bawal si lolo at lola lumabas, lalo pat hindi vaccinated. Paano kung nag-order si lola drive-thru online? Paano tatapisan ng discount yun? Yung drive-thru, yes, may 20% discount yan. Kung may drive-thru man yan, online call, magtatawag sila, mag-order siya, ihatid sa bahay nila, may 20% discount din yan. Basta i-present lang niya yung kanyang OSCA ID, yung kanyang to prove lang na siya ay isang senior citizen. Kasi based on science kasi MJ, hindi mo na makikita sa mata mo kung sino ba talaga ang senior citizen. May iba dyan na because of science, kahit na 65 years old na, mukhang 45 years old pa lang because of science. May iba naman dyan dahil sa problema, kahit 50 pa lang, mukhang 70 anyos na kasi sa problema. So, hindi mo Stress. pwedeng tingnan ang isang tao mata per mata. Kailangan may documentary proof ka talaga to prove that you are a senior citizen, Filipino citizen ka, residente ka ng Pilipinas, and at least, you must be at least 60 years of age. Lalo pa stress ang lolo at lola mo. Tama. Yung mata lawlaw na. Lalo at makulit yung mga apo, Kuya Mark, di ba? Oo. May mga libre ba, Kuya Mark, na benefits na binibigay ng gobyerno natin para sa mga senior, Kuya Mark? Yes, meron. Yung mga medical services, mga professional fees ng mga doctors, mga diagnostic tests, libre yan sa mga government hospitals. Of course, may mga bakuna din, mga influenza vaccine. In fact, ngayon, sa COVID-19 vaccine, may libre din. Of course, because of this pandemic, hindi lang senior citizen ang binigyan ng bakuna. But with respect nung wala pang pandemic, yung mga influenza vaccine, libre yan sa mga senior citizen, sa mga hospitals, libre din sa medical services ang mga senior citizen. But only limited to government hospitals. Malinaw yun mga kapartners Malinaw yung paliwanag ni Kuya Mark. Pero Kuya Mark, PhilHealth discount. Meron po bang Yung ganon? PhilHealth, yes. Yung senior citizen can avail PhilHealth discount, PhilHealth benefits. But separately, can be availed separately. For example, ang babayaran sa hospital, 1,000 pesos. Nabawasan ng PhilHealth, for example, 200 pesos, so may 800 pa. Yung 800, ang may 20% discount. Ibig sabihin, the benefits of PhilHealth and senior citizens can be availed separately. Doble. Malinaw yun Yan. Paano naman yung billing sa kuryente, billing sa tubig? Meralco, senior po ako. Meron bang bawas sa buwan ng Yes. bill ko? Sa tubig, sa kuryente, hindi libre naman, may 5% discount ang mga senior citizen. But may requirement, MJ. Pag tubig, only limited to 30 cubic meter. So ang 5% discount is only limited to the 30 cubic meter sa tubig. Then sa kuryente, 100 kilometric per hour. Okay, yun lang ang may 5% discount. In excess of that, wala ng 5% discount. Yung excess lang ng 100 kilometer per hour, kilometric meters sa kuryente and cubic meter naman sa tubig 30. And another requirement, number 1, kailangan residente dyan ang senior citizen. Number 2, yung billing na kapangalan sa senior citizen. Ibig sabihin, kung kahit na billing na kapangalan ni lolo at lola, tapos si lola wala dito sa Pilipinas, nandun sa ibang bansa, hindi mo ma-avail ang 5% discount. Kasi ang 5% discount, as what I've said, lahat ng benefits ng mga senior citizen is only for the personal consumption and exclusive benefit ng mga senior citizen. Ibig sabihin, kailangan, with respect sa mga utilities, tubig, Meralco, kailangan, number 1, residente ang senior citizen sa lugar na yan, sa bahay na yan. Number 2, yung billing nakapangalan sa senior citizen. Kung nakapangalan sa ibang tao, sa anak niya, sa apo niya, hindi maka-avail ng 5% utility senior citizen discount. Kuya Mark, paano ang computation yun? Si Lolo-Lola ba magkukompute o si Meralco na o Maynila? Si o Meralco na Manila Water? mag-compute. That's why kailangan mo lang i-avail doon na sabihin sa Meralco o sa tubig sa Manila Waters that number 1, dito nakatira si Lolo at Lola. Number 2, yung billing mismo nakapangalan ni Lolo at Lola. Then, of course, limited lang. Up to 30 cubic meter lang per month ang may 5% discount. In excess, wala ng 5% discount. Okay? Limited only to the 30 cubic meter and sa kuryente, 100 kilometric hour per hour. So, yun lang ang may 5% discount. In excess, wala ng 5% discount. So, dapat Kuya Mark, yung billing,
Parang pagkain din to na dapat parang consumption lang ni lolo't lola. Oo, parang ganon. So, for example, ang billing mo, ang tubig mo is 50 cubic meter. Tubig sa pamilya nyo. Nakapakala rin lolo't lola. Pero doon nakatira si lolo o si lola, but ang consumption is 50 cubic meter. Yung 30% doon, o 30 cubic meter, yun ang 5% discount. May 5%. Excess yung 20, bayaran mo ng regular price. Yun pala yun. Kasi akala ko, pag halimbawa, lumagpas ng 30 cubic meter yung consumption sa bahay, wala nang discount. Yun lang Hindi. pala, yung 30 cubic, yung 30 In excess of the 30 cubic meter, yun ang bayaran mo ng regular price. But the 30 cubic meter, may bawas yan ng 5%. Karapatan natin yan, mga lolo't lola, kaya makinig kayo sa mga payong legal ni Kuya Mark Tolentino. Kuya Mark, mayroon pa bang mga government financial assistance sa mga senior citizen aside doon sa inyo pong Yes, mga mayroon. nabanggit? Of course, sa mga LGU, nagbibigay ng mga benefits yan sa mga senior citizen. But we are talking here of the national law. Sa mga LGU, depende yan sa mga sa mga mayors ninyo, sa mga sangguniang bayan o panglungsod ninyo. But with respect sa national law, minimum, may 500 pesos pension sa mga indigent senior citizen. So, hindi lahat ng senior citizen yung mga mayayaman na senior citizen, hindi maka-avail ito. Indigent senior citizen, 500 pesos pension per month, okay? And second, death benefits, may 2,000 pesos sila ibibigay sa kanilang anak yung naiwan, bibigyan ng 2,000 pesos death benefit. So, but with respect sa pension, only the indigent senior citizen. But this is in addition sa mga LGU. May mga LGU na nagbibigay ng palibreng cake, may libreng sine, may monthly allowance aside sa sinasabi ng national law. So that is in addition sa mga benefits ng mga senior citizen. Ang gamit naman nun is local government fund. Yes, local government funds yan. Parang alam ko yung lugar na yan, Kuya Mark. Ano ba yan? Saan yan? May libreng cake, may libreng sine, I don't know, may libreng kain na sa isang restaurant once a month, mga ganon. So, may allowance pa per month, may 2,000, 3,000, 5,000 per month, may mga ganon. But that is only in addition of this national law. Ang didiscuss mo natin, MJ, ngayon is the national law. Ang national law, ang sabi ng batas, 500 pesos per month pension. But hindi lahat ng senior citizen, only the indigent senior citizen. Kuya Mark, pag sinabing indigent, ano bang ibig sabihin nun? Mahirap na mahirap? Walang makain? Ganun po ba? Yung below poverty line. So, yun lang ang binigyan. Ang bibigyan ng pension. But only 500 pesos. But as what I've said, this is in addition to the LGU senior citizens benefits. Kailangan mo ma-prove na ikaw ay may sakit. Hindi naman may sakit, but you are an indigent. Kasi indigent, yung poorest of the poor, yung below poverty line. Oh, that's the monthly social pension program ng DSWD. Tama. Sa funeral services naman, Kuya Mark, bago tayo tumanggap ng ating mga tanong at ng mga kababayan nating nakapila sa ating Zoom link, funeral services, subject din po ba sa 20% discount? Yung mga funeral services, may 20% discount din sila sa cremation, sa transportation, sa transportation ng bangkay from one place to another. May 20% discount yan. Paglinis ng katawan, embalming, yung kabaong, may 20% discount yan. Ang hindi lang kasama sa 20% discount, yung publication obituary, yung magbayad ka sa newspaper na sabihin na isang tao namatay, parang ganon. Walang 20% discount yan. And of course, yung lupa kung saan ilibing si lolo't lola, walang 20% discount. Ang may discount lang yung mga services ng kabaong, embalming, mga ganon. So, cremation, yun ang may 20% discount. Oh, malino yun mga kapartners yung funeral services discount ng ating mga kababayan. Oy, Kuya Mark, eto na, marami na makulit sa ating Facebook line. Kuya Mark, paano raw po yung cash benefits ng senior? Lahat ba dapat makatanggap? Yung mami daw ni Joel Lee Castillo ay 80% na. Noong una raw, nakatatanggap ng mga cash assistance. Pero then, in-stop na noong many years ago na, Kuya Mark. Cash benefits sa mga senior. Yung mga cash benefits sa mga LGUs yan. So, depende yan per LGU. May mga policy ang isang local government na may mga conditions kung kailan ibibigay. But of course, depende yan sa budget ng LGU. Maybe, I don't know kung ngayon, kung may budget pa because of this pandemic. But mga LGU minsan nagbibigay yan. Lalo na yung mga mayayaman ng mga local governments. But unfortunately, yung mga ibang mga LGU na walang enough na budget,
depende lang talaga sa national government. Kuya Mark, si Cremi Bueno ay nagtatanong din via Facebook. Ayaw magbigay ng discount, Kuya Mark. Ano raw po yung gagawin niya para kumbaga ma-enforce niya yung kanyang karapatan bilang isang senior citizen? Kung hindi nagbibigay ng discount yung isang tindahan, of course, kunin mo, bayaran mo pa rin yun. Then magpa-issue ka ng resibo. Kasi yung resibo na yan, dapat ilagay mo yung pangalan mo sa resibo na yan. So may resibo na. Proof yan na hindi siya nagbibigay ng discount. Tapos, i-report mo yan sa kapulisan or go to a lawyer. Pwede tayo mag-file ng kaso. Okay? If you have a lawyer, mag-file ng kaso to the Office of the City Prosecutor to file a case against the owner of the restaurant, kung restaurant man yan or butika man yan, sa hindi pagbibigay ng senior citizens discount. But kailangan may proper proof ka na hindi ka binigyan ng discount. So, kailangan if you are, for example, 60 years old na, hindi ka binigyan ng discount, bayaran mo pa rin. Kumuha ka lang ng resibo. Then, ilagay mo yung pangalan mo sa resibo. Kailangan nakalagay ang pangalan as proof na hindi ka binigyan ng senior citizens discount. Si G. Salatar, thank you po Kuya Mark. Si G. Salatar ay may tanong, how about Kuya Mark yung lumipat ng bahay, nagpa-register sa new place? Ang sabi ng OSCA, Office of the Senior Citizens Affairs, hindi na makatatanggap ng incentive until makaboto ng 2 beses. Aba, kawawa naman si Lola, Kuya Mark. If you are a senior citizen, pwede mo ma-avail pwede ka makakuha ng ID. Kasi yung ID naman, for example, kahit hindi man kailangan na, for example, you are a resident in Quezon City, lumipat ka sa Makati. So, yung OSCA mo, yung ID mo sa Quezon City, ma-avail mo na ang senior citizens benefits kahit saan ka mapunta sa buong Pilipinas. Hindi ibig sabihin na yung OSCA ID mo Quezon City, within Quezon City lang. Kasi kahit ID mo Quezon City, yung OSCA mo, you can go anywhere and ma-avail mo yung benefits ng isang senior citizen. So, iba naman ang policy ng mga LGU. Kasi yung mga LGU, nagbibigay yan ng mga cash incentives but may mga condition. Maybe the condition is you must be a resident for at least 6 years, voter ka sa bayan nila for at least 2 eleksyon. So, may mga condition na yan. But that is with respect sa mga LGU na mga terms and condition. But with respect sa national law, kung may ID ka ng OSCA, kahit na-issue yan sa Quezon City, kung pupunta ka ng Mindanao, pupunta ka ng Visayas, for example, sa Cebu or sa Davao, ipakita mo lang yung ID mo ng Quezon City, maka-avail ka pa rin ng senior citizens discount. As long as may ID ka from the national government. As long as may ID ka, so ibig sabihin MJ, kung bibigyan ka ng OSCA ng Quezon City, hindi lang yan applicable within Quezon City. Pwede mo pa rin ma-avail yung benefits ng senior citizen kahit pupunta ka ng Davao, pupunta ka ng Butuan, in Cagayan de Oro, or even in Cebu City, ma-avail mo pa rin ang senior citizen kahit nakalagay doon, issued by OSCA of Quezon City. Kuya Mark, travel discount daw po ng mga senior, meron po ba? Especially sa aeroplano, Kuya Mark. Paano diskarte nun? May travel discount, of course, may tinatawag tayong land transportation and air transportation and sea transportation. Tatlo yan ha. Sa land transportation, of course, mga MRT, mga buses, taxi, 20% discount talaga yan. Dito tayo sa air. Ang air, domestic lang. Ibig sabihin, yung ticket mo from Manila, papuntang Cebu, from Manila, papuntang Cagayan de Oro, Manila to Davao, subject to 20% discount. But there is no such thing as double discount. Ibig sabihin, for example, yung isang airline, Philippine Airlines, for example, nagbibigay ng 50% discount. Pili ka, i-avail mo ba ang 50% discount or yung 20% discount? Kasi may mga airline na nagbibigay ng special discount. For example, anniversary bonus. May mga airline din, for example, Cebu Pacific, nagbibigay ng piso fare. Yung piso, bayaran mo. Mag-avail ka pa ng 20% discount of the piso. So, ibig sabihin, 80 centavos lang babayaran mo sa airline. Hindi yun ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin doon, isang discount lang. There is no such thing as double discount. For example, ang isang airline nagbibigay ng piso fare. Yung piso fare, pili ka. Yung regular fare, minus 20% discount, or magbayad ka ng piso. So, there's only one discounts ang pwede mong i-avail. Like for example, tindahan, restaurant, o isang hotel, nagbibigay ng 30% discount kasi 30 years anniversary ng isang hotel.
30% discount. So, pili ka. Doon ka ba sa 20% discount because you're a senior citizen? Or doon ka sa 30% anniversary discount? So, there is no such thing as double discounts. Kuya Mark, si Madam Belinda Pontillan Valmoria Quiñones, haba ng pangalan. Pakipost raw Kuya Mark yung exact RA, Republic Act ng mga napanggit mong batas para raw pag bumisita yung Meralco at Maynila, kanya niya lang i-mention at le-lecturean niya, Kuya Mark, yung ating mga napag-usapan ngayong umaga. Ang batas na ay Senior Citizens Law, Comprehensive Senior Citizens Law. So, expanded yan ng mga benefits ng mga senior citizens. In fact, that is not imposibleng hindi alam yan ng Meralco at saka yung Manila Waters kasi this is a national law and na-implement na po ito matagal na. In fact, I think more than 10 years na na-implement ito. So, imposibleng hindi nila alam. But condition sa mga lolo't lola for the Meralco billing, kailangan nakapangalan sa iyo ang billing. Kung nakapangalan sa apo mo, hindi mo pwede ma-avail ang senior citizen discount. Kailangan nakapangalan ni lolo o ni lola ang billing ni Meralco or ni Manila Waters. So, that's one of the condition. Number 2, kailangan si lolo at si lola residente sa bahay na yan kung saan yung billing na yan. So, kung hindi naniniwala sa iyo ang Meralco or ang Manila Waters, kumuha ka ng certification sa barangay na you are a resident there kung saan yung billing ng Meralco para ma-avail mo ang 5% discount. So, hindi ibig sabihin na lolo't lola ka na, matanda ka na, senior citizens ka na, pero ang pangalan kay Apo, kahit ikaw magbabayad, hindi mo ma-avail ang 5% discount kasi very clear ang batas. Kailangan nakapangalan sa'yo, senior citizen, and second, hindi lang nakapangalan sa'yo, you must be a resident there. And third, limited lang sa consumption. 30% sa tubig, 30 cubic meters sa tubig, and 100 kilometric per hour sa Meralco or sa kuryente. Malinaw po yun. Kuya Mark, si Ate Nenen Kwanan ay bumili raw po ng food supplement sa isang malaking butika. And nag-avail siya, Kuya Mark, sinabi niya dito, 20% discount, pero hindi daw siya pinagbigyan. Kasi wala daw siyang dalang ID. Paano yun, Kuya Mark? Senior naman daw siya. Halata naman daw sa mukha niya na matanda na, pero wala siyang dalang ID, hindi daw siya pinagbigyan. Hindi pwede pabigyan kahit na mukhang matanda ka na kasi may iba dyan na bata pa but mukhang matanda na. So hindi basis kasi ang pagbumukha mo para ma-avail mo ang senior citizens discount. Yung face value. Kailangan, hindi face value. May iba dyan na mukhang 40 years old pa lang but 60 years old na pala because of science kasi nagparitoke pala. May mga ganun So, hindi ibig sabihin na face value lang, maka-avail ka na ng senior citizens discount. Mas maganda pa rin, requirement ng batas, may proof ka that you are a senior citizen. Second, hindi lang kasi na ibig sabihin na 60 years old ka na, ma-avail mo ang senior citizen discount. Sabi ko nga, 3 ang requirement para ma-avail mo ang benefits. Number 1, Filipino citizen ka. How can you prove that you are Filipino citizen kung sa pagmumukha lang? May mga mukhang Pilipino but American citizen na kasi nagpa-naturalize. So number 1 requirement, you must be a Filipino citizen. So to prove it, kailangan may ID ka to prove that you are a Filipino citizen. Number 2 requirement, you must be a resident of the Philippines. Paano mo ma-prove na residente ka ng Pilipinas kung face value lang ipakita mo? Number 3, age. Of course, you must be at least 60 years of age. So hindi lang age ang requirement pala ng senior citizens benefits. Hindi lang at least 60 years old. May dalawa pang requirement. Filipino citizen ka and number 2, residente ka ng Pilipinas. Malinaw po yan, Kuya Mark. Kuya Mark, si Mona Vaag sa DZAR FB page ay nagtatanong, Kuya Mark, hindi raw po niya alam na may discounts pala sa funeral services, yung senior citizen. Pwede pa ba yan i-complaint doon sa funeral? Nangyari raw po ito sa kanila noong last month. You can go there, makipag-arrange ka bakit walang senior citizens discount. As what I've said, there is no such thing as double discount. Okay? There is no such thing as double discount. I-check nyo lang kung regular price yan. Kung regular price ang binigay sa inyo, yan, pwede mo ma-avail ang 20% discount. Pero kung binigyan na kayo ng discount, for example, pandemic discount o ano pang klaseng discount yan, 40%, 35%. So, hindi na pwedeng ma-avail mo ang senior citizens discount kasi there is no such thing as double discount. Okay? There is no such thing as double discount. Kung pagbigyan ka na ng 35% discount because of may tinatawag silang pandemic discount or anniversary discount, hindi mo na ma-avail.
But kung wala pang pandemic discount, wala pang mga discount na yan, hindi ka pa binigyan ng 20% discount, yes, pwede kang pupunta doon para tanungin bakit wala kang senior citizens discount. As I've said, there's no such thing as double discount. Bago mo ma-avail or yung tinatawag na senior citizen discount, kailangan mo munang itanong doon kung may iba pa bang discount. Baka binigyan ka na ng pandemic discount or anniversary discount. Kuya Mark, yung ating pong batas ngayon ay sa DSWD Social Pension 500 pesos. Ano rin po yung gagawin para maging 1,000 pesos yan, Kuya Mark? Ayos, batas din. May batas din. Okay, so ibig sabihin, kailangan din ng batas to amend na law. But as what I've said, yung 500 pesos na discount sa DSWD, pension sa DSWD, hindi lahat ng senior citizen, mga indigent lang. But that is in addition sa mga LGUs. Mga LGU, I'm sure, nagbibigay yan ng mas malaki na discount, lalo na yung mga mayayaman na mga LGU. Kagaya dito sa atin, no? Tama yan. Kaya Mark, may ano kasi ngayon, last day, I think mga Tuesday or Wednesday, na ipasa po sa mababang kapulungan ng Kongreso itong panukalang batas, Kuya Mark, na magtataas nga sa social pension ng mga kababayan nating senior. So from 500, 1,000 pesos. Pasado na, third reading. At alam mo ba, Kuya Mark, ang sponsor niyan sa Senado, senior citizen rin. Si Senador Tito Soto III. Kaya medyo maliwanag yung kinabukasan ng mga kababayan, mga lolo't lola natin na maging 1,000 pesos yung DSWD social pension nila. At alam mo ba kung sino mag-a-aproba? Ang Senior citizen din. Oo. Ang Pangulo pipirma. Senior citizen din. Kaya medyo maliwanag, partner. Medyo maliwanag itong batas na ito. But I don't know kung na-approve na ba or maybe on process for the approval pa. But as of today, it's still 500. But hopefully, mag-approve na yung batas na yan. Ma-increase na yung pension ng mga indigent senior citizen natin from 500 to 1,000 pesos. Ma-increase na. But that is not hindi yan ang of course, masaya na yung mga senior citizen dyan, but mas interesado sila sa mga LGU kasi mas malaki yata sa LGU. May mga LGU, I heard, nagbibigay ng 5,000 pesos per month, 3,000 pesos per month. Wow. But unfortunately, hindi lahat ng LGU. So, kung mga LGUs nyo na mga mayayaman, swerte kayo. But yung hindi, okay na yung 1,000 na yung bagong batas natin na sa mga indigent social pension. Kuya Mark, kung wala rong ID ang senior citizen, pero may ID ka ng ibang government ID, pwede po ba yun, Kuya Mark? Just to prove na talagang senior citizen ako. Actually, as a general rule, senior citizen lang. But may mga exemption, pwede yan. Basta yung ID mo, you can prove, hindi lang senior citizen ha, yung ID na yan can prove that you are a Filipino citizen. One of the requirement. Kasi may mga ID dyan, tapos paano mo ma-prove that you are a Filipino citizen? So, one requirement, you must be a Filipino citizen. So, mas maganda passport to prove that you are a Filipino citizen. Kasi pwede ka naman kumuha ng ID dyan. For example, PhilHealth ID, pero hindi ka na pala Filipino citizen. Okay? Pwede ka kumuha ng driver's license sa LTO, pero hindi ka Filipino citizen. Okay? So, kailangan prove mo na yung ID na yan to prove that you are a Filipino citizen. As one of the requirement. Number 2, yung ID na yan, dapat may address to prove that you are a resident of the Philippines. Okay? Pangatlo, dapat may birthday to prove that you are at least 60 years old. Kasi bilangin yan kung at least 60 years old ka. So, hindi lahat ng ID maka-avail ka ng senior citizen. Kailangan yung ID ma-prove mo yung tatlong requirement. Number 1, Filipino citizen ka. Number 2, residente ka ng Pilipinas. And number 3, at least 60 years of age ka. Si JD Jingo Landur, nasa Quezon City daw sila, Kuya Mark, yung ID. Nasa QC ang ID ko. Nakatira na kami sa Bulacan. Pwede po ba na kumuha uli ng ID dito sa tinitira namin sa Bulacan? Pwede naman. Wala namang problema yan. But of course, you must be a member. You transfer your membership from Quezon City to Bulacan. So, you need to coordinate with the OSCA office ng Bulacan. Okay. So, sa ating pong mga text line, 0927-540-2241, meron po tayong Zoom link. Huwag po kayong mahiya. May mga pumasok kasi, Kuya Mark, na pumasok tapos nag-out. So, para makakwentuhan kayo ni Kuya Mark ng direkta, kasali kayo sa programa mismo, meron tayong Zoom link sa description po ng ating Facebook page, SMNI News, at sa DZAR 1026. Kuya Mark, paano daw po ang kalagayan ng mga senior citizens
na nakatira doon sa mga malalayong lugar. May pag-asa daw po ba na maka-avail po ng ganitong klase ng serbisyo mula sa gobyerno, Kuya Mark? I believe parang social pension program itong tinatanong niyo. Yes. That's mandatory. Mandatory naman yan. Basta to prove lang that you are an indigent. Hindi ibig sabihin na senior citizen ka, pwede ka nang kumuha ng social pension. Kasi limited lang yan sa mga indigent natin na mga senior citizens na mga kababayan. Yun naman mga benefits, mga 20% discount sa mga sinihan. Depende, kung may sinihan kayo, may 20% discount kayo dyan. Kung wala kayo sinihan, pupunta kayo sa pinakamalapit na sinihan. For example, sa mga probinsya, may mga probinsya kasi tayo na walang mga sinihan. So, they need to travel pa at least 2 hours or 3 hours bago sila makapunta sa isang sinihan. That is before the pandemic, ha? So kung pupunta kayo doon, for example, you are taga-bundok ka in somewhere in Compostela Valley or in Davao de Oro, doon sa bundok doon, I think I forgot the name. Kailangan kang pupunta pa sa Davao City para manood ng sinihan. Okay, ilang oras yung biyahe doon. So kahit yung ID mo, Davao de Oro or Compostela Valley, magamit yan kung pupunta ka sa isang mall dyan sa Davao City, ipakita mo lang yung OSCA ID mo, makapanood ka na ng sine plus minus 20% discount pa. Si Grace Barsabal de Sena, Kuya Mark, pwede raw po ba na kahit hindi mismo ang senior magbayad pero may dala naman po na ID? Paano po yun, Kuya Mark? Pwede naman. Basta as long as it's for personal and exclusive consumption ng senior citizen. Like for example, libre ako, may kasama ako mga seniors, 2. May kasama ako hindi seniors. Kahit ako nagbabayad, maka-avail pa rin tayo ng 20% discount. As long as yung kinakain lang ni lolo o ni lola ang may 20% discount. Not necessarily na si lolo o si lola ang nagbabayad. Hindi ka kasama pag hindi ka senior. Wala kang discount talaga. Automatic yun. Si Alan Ubille, Kuya Mark, ay nagtatanong, paano po kung yung senior ay SSS pensioner? 2,400 lang yung pension tapos diabetic pa at high blood patient. Hindi kasya ang pension sa SSS. And hindi ba yun qualified sa social pension sa senior, Kuya Mark? Qualified siya as long as he is an indigent. Okay? Anyway, pag senior citizen ka, you can go sa mga government hospitals. Libre naman ba sa senior citizen? Government hospitals. Okay? But as what I said, yung pensions na yung SSS, yung tinatawag na senior citizens pensions, yes, ma-avail pa rin nila yung mga pension provided that they are considered an indigent. So, kailangan silang kumuha. For example, may iba kasi dyan na nagpa-indigent, mayaman naman, ang laki ng alasa dito sa kuan. Then, dito may mga alas pa, tapos mag-avail ng senior citizen discount. Hindi ganun. Kailangan, you need to prove that you are a senior citizen. Kung hindi naman naniwala sa iyo ang OSCA that you are an indigent senior citizen, you need to go to the barangay. Kumuha ka muna ng certification that you are an indigent. O sa DSWD, kumuha ka ng certification that you are indigent para ma-avail mo yung mga benefits. Kasi hindi naman ibig sabihin na you are a senior citizen, ma-avail mo na yung social pension. Kasi one of the requirement, which is a mandatory requirement, you must be an indigent senior citizen. Kuya Mark, recap tayo sa ating mga napag-usapan kasi maraming nagre-request na sana raw may recap. 20% discount and 5% discount. Saan ito ma-apply, Kuya Mark, sa pagkain? Okay, dito sa discount kasi ito pinaka-importante. Ang 20% discount is available yan, number 1, sa mga medicines. Okay? Number 2, professional fees sa doctors and dentists. So, yung professional fees sa doctors, and ibig sabihin, related sa health. So, there's no such thing as kung magpagawa ka ng bahay. Okay, ito, example to, magpagawa ka ng bahay, then nag-hire ka ng engineer, humingi ka ng 20% discount sa professional fees sa engineer. Is it pwede ba yan? Hindi. Limited lang ha. 20% professional fees sa mga doctors and dentists. Hindi kasama si engineer, hindi kasama si architect, hindi kasama si abogado o si attorney ha. Yung professional fees is only limited to medicine related services. Okay, yun ang tinatawag. Number 3, medical services. Like for example, magpa-opera ka, magpa-check up, ganun. May 20% discount yan. Pang-apat, yung mga transportation, land, air, and sea. But air, limited only sa, and sea, limited only sa domestic, hindi kasama ang international sa 20% discount.
sa mga sinihan, sa hotels and restaurants, and yung tinatawag na bureau services may 20% discount. But don't forget the 20% discount is only for the sole and exclusive enjoyment ng mga senior citizen. But mayroon din tinatawag tayong 5% discount. Itong 5% discount, ito yung mga commodities and prime necessities. Ito yung mga grocery items. Ibig sabihin, pag pagkain yan, pag galing restaurant, ibig sabihin, luto na pagkain, 20% discount. But pag hilaw na pagkain, lulutuin pa lang, mga ingredients pa lang, mga raw materials pa lang, 5% discount. But still, the rule that it is for personal and exclusive consumption na mga senior citizen, yun lang ang ma-avail. Ibig sabihin, pag cake, for example, cake, there is no such thing as 20% discount sa cake. Only limited sa isang slice na kayang kainin ni senior citizen. Lechon manok, yes, may 20% discount, but hindi buong lechon manok. Only sa isang slice lang na kayang kainin o ubusin ni senior citizen. Dito naman tayo sa 5% discount sa mga, of course, may 5% discount sa prime commodities, yung mga grocery items. May 5% discount din sa mga utilities. Okay, mga kuryente, sa tubig, yes. Basta tubig, up to 30 cubic meter, may 5% discount. In excess, regular price na. Sa kuryente, 100 kilometric per hour, yun lang ang 5% discount. In excess, regular price na. But with respect sa utilities, may dalawang condition. Number one, you must be a resident. Ang senior citizen must be a resident sa bahay kung saan yung billing. Number two, yung billing, kailangan nakapangalan ni senior citizen. Kung nakapangalan sa apo, nakapangalan sa anak, hindi ma-avail ang senior citizen discount kahit na ang nakatira doon si lolo o ti lola. Dalawang requirement, which is mandatory. Number one, residente si lolo at si lola. And number two, kailangan yung billing nakapangalan ni lolo o ni lola. Kuya Mark, saan po kayo mapapanood at saan kayo makokontakt ng ating mga kababayan? For free legal advice, please call me landline within Metro Manila, 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And please follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law and facebook.com/Kuya Mark Tolentino. And please subscribe po sa YouTube page po natin sa youtube.com/Mark Tolentino Law Vlog. Ito po yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Maraming salamat po sa iyong panonood at pakikinig dito po sa Pinoy Legal Minds. Inyong napakinggan ang Pinoy Legal Minds. Nawa kayo'y aming nagabayan sa mga payong legal